Yan mga kalingap, kung saan ay gaganapin ang extra challenge. Ang makakalaban po ni Tatay Eduardo ay walang iba kundi ang inyong lingkod. Manalo matalo, may premyo. Alright. Shoutout po sa mga kalingap natin dyan, sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Salamat po. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Doon po gaganapin. Mula doon. Paano naman po maglangoy at paano naman tumakbo. Extra challenge nga po mga kalingap. Ayan po. Yan. Diyan sa Boracay na yan. Alright. 1, 2, 3, go! Extra challenge mga kalingap. Hamunin ko si Tata Eduardo. Oh, ng karera. May kami tatlo. Kasama si J. Brad. Oo. Kung sino manalo sa amin, hanggang doon sa may kahoy na 'yon. Marami yan. Eh, doon sa Ano yan? sa may bato. Yung kahoy na yun na parang batang. 500 pesos tay. 500. Ano? Nadala ano? Narinig mo? Masaya ka? 500 pesos pag ikaw nanalo. May 500 pesos ka. Kaya ito yung guwito. Tayong tatlo maglalaban. Extra challenge mga kalingap. Yan. 1. That's what I. Ready? Get set. Go. Timing. May premyo ka mamaya. Hindi, makita mo kalangoy kalig-kalig. Sa puro, doon baga. Tara na. Ayan mga kalingap. Napagod tayo kanina doon sa race namin ni Tata Eduardo. Nanalo po siya ng 500 pesos. Ayun. Ayun po. Tata Eduardo tsaka sila Sagot tsaka si J. Brad. Ngayon po, ma-challenge naman po tayo sa kanya ng extra challenge din. Kung sino unang lumangoy, unang mauna sa paglangoy sa amin, may premyo din sa tatay. Kaya abangan nyo po. Kapagod. Masyado pong mainit ang panahon. Ayan, ang oras po ay ganap na ng mag-aalas 2 na po. Andito pa rin kami sa isla hanggang ngayon. Kapagod. Ay mga kalingap, lawak ng dagat.
Mapunta kami doon sa ayun. Ay, sila tatay. Oh. Bato. Ayun, coral. Coral to mga kalingap. Oh! Tay, kaway ka! Tay! Kaway! Mabot pa ba ako? Hindi na. Huwag na. Ayan! Oh, may ano baga? Naglalambat baka magalit. Hindi man yan? Ha? Ay, ito may mga, ano? Nasa yung tanim nyo? Nasa kabila. Aman ko lamang pala yung napalataw na yan. Hindi man tayo bawal dyan? Hindi man tayo bawal lumangoy dyan? Makati. Ay, Makati. Ay, Makati yan. Yung mga kalingap, si tatay ito. Mabatuhan po ang daan. Mabato. Hindi sa kabila yun. Dito ba kayo nagdoong dati? Hindi. Dati? Ayun, doon to. Dito ba ganyan? Iyo. Ito. Nasa Boracay kami. Nasa Boracay kami. Ay, Boracay yan, Boracay. Pila. Extra challenge ang ating hinamon kay Tatay Eduardo kung saan may premyo at talaga namang magugulat siya sa premyo mamaya. At kung sino yung mauna sa amin na makabalik sa pwestong ito ay siya mananalo ng 500 pesos ulit. Kasama namin si J Brother, si Tatay Eduardo. Tawa lang ng tawa. Oh, ayan po, may ano pa yan, partida, may salabay pa. Andito po kami sa Small Boracay kung saan ay Pampan, tawagin. Oh. Pupunta tayo doon pagtas babalik. Kung sino mauna dito, siya yung mananalo sa ating extra challenge. Alright, ready? Let's set, go! Takbo na tayo. Bilisan na, no? Malamig. Ay! Takbo na. O, sino nanalo? Nauna pa. Dahil dyan, tay. May premyo ka. Was ka dun? Ay. Nakita niyo na ba? May premyo kang ano, 5 piso. Pwede na. Nanalo po si tatay ng 1,000 kasi nanalo pa rin kanina ng ano, takbuhan. Tay, tanggapin mo. 1,000. 1,000! Oh, yan o, sereno. Hindi ka maligo. Eh, salamat po sa mga kalingap natin na walang sawang tumatangkilik sa ating channel. Paki-subscribe po lahat ng Kalingap partners. Kasama po namin si Sagap TV. Yan, gusto niyo po J Brad TV. Serena. Ay, Ayan. Shout out. Shout out kay Kuya Bal Santos Matubang. Kalingap Rab. Ate Edna. Ate Edna. Ano pa isa? Kuya At Ram. siyempre, sa lahat ng ating mga official Kalingap partners, Kalingap members. Marami na po tayo. Salamat. Ito kami pa iuwi na sa aming isla. Wala Isla ng Tinambak. Alright. Okay, maraming salamat po. Sana po wag po kayong magsawang sumuporta sa aming mga charity vloggers. Ayan si J Brad. Yan, pasupot na po na. Sagap TV. Sagap TV. Nitang cute. Nitang cute vlog. Napaka-askan Ah. ng tubig. Yan.
Si ano, si Sereno. Kanin? Tiklo. Gabio Sera. Si Manay. Pangalan? Shelster. TV. Helster. Ano pa si Nanay Kagapay. si Cruz 4 TV. Kaagapay. Yan. Kagapay. Yung laging Rabason TV. Ano pa, sino pa? Baka may makalimutan tayo. Pangyaw. Wala. May na. Sige po, maraming salamat. Basta sa lahat ng Kalingap members, Kalingap official partners. Salamat po, Kuya Bal. Dito lang po kami. Handang tumulong sa ating mga kapong nangailangan. Ayun po si Tatay Eduardo. Galit na galit. Kalingap, andito tayo sa lugar kung saan tayo lang naman ang nakakaalam. Kasama ko po si Sagap TV. Hey bro. At siyempre, ang ating bida. Yan, si Tatay Eduardo. Tatay Eduardo. Yan, ilublob ng cellphone mo. Yan. Sige na, test it. Sige na. Naglabo. Tignan natin yung mata natin. Ilalab ko. Ayun na. Makikita ko. Ayun na. 1, 2, 3. Naglabo. Ayan mga Kalingap, ay Tatay Eduardo. Tay, sige na, tay. Ayan. Ano masasabi mo, Tay? Pasalamat ka sa ating may sponsor. Sabi mo salamat sponsor. Ayan si Tatay Eduardo. Kuya Bebang, sama ka kasi para masarap. Ito. Ano? Magano tayo? Hindi naman yung maano. Huli. Ay, papicture tayo tatlo. Sagap. Nasa mid po si Sagap. Ngayon lang po natikman niya yung alat ng tubig. Ang pait ng kahapon at alat ng nakaraan. Masaya ka, Tay? Masaya ka? Oo. Ito na tayo sa likod. Sige tayo na. Ayan. Nabasa na yung cellphone ko, nasira na. Pati nalaugan. Ayun. Hindi ka daw kasi naliligo. Ligo na. Dito tayo dapat. Sige. Team Kalingap dance. Team Kalingap dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang Ika yung barko namin, mga Kalingap. sa pagkalinga sa Naanod. kuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Naanod po. Nakawala sa angkla. Marano mo. Inanod po kasi hindi na itali. Ayun, sa pampang. Ayan, mga Kalingap. Uwi na po kami. Ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rap Matubang, Salamat sa mga sponsor ng tutaon ng tabang. Mm. Ano masasabi mo sa patuloy na pagtabang sa imo? Ganyan lang na. Sayang din ako. Masayang-masaya ka. Pagupit ka na rin, ano? Ayun na yun, may rosaryo yung tatay. Hindi mo na inaalis sa katawan mo yan. Dali mo yun pag magdadagat ka. Ano? Sabihin Ayan. nila sa akin, di ko medyo pag-gising ko na doon sa may ulo lang ko. Mas Tapos may panyong green. May ibig sabihin yan. Siguro na-bless ka talaga. dala ko yung kan na wala din. Alin? Yung green? Panyo? Ano yan? Yung mga damit mo na dyan pa. Ito yung binakal kong short sa'yo mo. No? Pagbalik ko baka mabili ko ulit ng damit. Laban mo. Magpalaba ka kasi may pera ka naman. Ano? Sabi mo kita ka ng 50,000 pag ano. Oo, Pag may bangka ka na. pag- Ay ma, yung kita, anong request mo nga ulit ay? yung bangka lang na yun. Yung motor? Basta ko siya complete ako na bala sa yung pang Kasi meron akong kukunan na kukunin ko din sa'yo pero babayaran ko din yun. Pwede man yata sumama sa iyo ng araw lang tapos balik kaming hapon. Pag pangisda.
gabi. Magabi talaga? Pag itong kita nito, gabi yun, mga madaling araw din siya. Hindi lang matutulog. Ayo. Kahit dito lang sa malapit, Oh, sige. makita mo yung pag makita niyo. Kayo? Hindi kayo masama pag dito matuturog. Makita Di niyo ako na lang. yung pagbato niya. Yung Si Kabayaw na lang. No. dapat Pero susunod, sama kayo ngayong katapusan. Pag maturog, isang gabi. wala man ditong aswang tay. Ay, wala. Dati yung bitsino. Beach dati. Taga Tamban. Taga dito dito. Ayun na yung ano namin, bangka tay. Ayan. Ay, yung magina mo. Magina mo saan? Oh, Sa kabila, nagpabulong pa. hintay natin. Kalato natin. Sige. Oh, diyan. Bye, tay. Sige, bye. Ingat tay, ingat. Oh. Ayan. Ayun ba yun? Tay. Ayan po si tatay. Hindi na siya halatang may damit. Kasi kulay brown na yung ano niya. Tay. Okay. Ingat dyan, ingat. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda.